ng tatay ko ang pagkababae ko. Siya. May secret affair kami ng office mate ko. Hindi ko matigilan kasi sobrang galing niya sa... Rocky's Secret Files. Secret Files. It's the kind of bleep you never knew existed. Kunwari inosente, pero boy naman pala. Rocky's Secret Files. Secret Files. And we're back. Kasama niyo pa rin si DJ Rocky and this is China's Secret File. Si China na hindi nakauwi ng Pilipinas sa loob ng 22 years dahil sa nangyari sa kanya abroad. Yung pamilya niya walang kaalam-alam sa mga nangyari sa kanya abroad. Nandyan yung pananakit ng kanyang amo sa una niyang pinasukan, dun sa pangalawa niyang napasukan, yung nag-save sa kanya. Oo, maganda yung tinakbo ng buhay niya, kaya lang nagkamali siya dahil nalulung siya sa isang bisyo na hindi naman dapat lulungan. So, ngayon, nabayaran niya na yung utang niya. Goods na siya, makakauwi na siya ng Pilipinas. Makakasama niya na ang kanyang anak na ngayon siguro 26 years old na. Makakasama niya na yung nanay niya na ngayon siguro kulukulubot na yung balat. Matanda na. So finally, makakauwi na siya ng Pilipinas ngayong Pasko. Pakinggan po natin ang mga kabisyo nating nag-share ng kanilang mga thoughts, comments, suggestions, and violent reactions. Ito po ang sabi ng ating kabisyo na si BBC. Mahigpit talaga ang mga Arabo. Akala mo naman, may mga ipagmamalaki. Fave pa naman ng nanay ko yung mga ganyang klaseng kwento. Oo, mahirap. May parte rin na madali. Pero kung iisipin mo ang pamilya mo, okay, sugal lang. Para sa pamilya. Huwag lang susugal nang wala kang pera. Ang sugal ay para sa mga mayayaman pag sobra-sobra ang pera. Shoutout po sa bebe kong bunso, Faith Miranda. Happy 19th birthday. Papa loves you so much. God bless you, DJ Rocky. Wait, thank you very much. Totoo ba na ang sugal para sa mga mayayaman lang? Ako depende. Kung madiskarte ka, magsugal ka. Pero kung kaya mong ipatalo yung meron ka, go ahead. Pero kung gusto mong ipanalo, go ahead. So, it's all about a choice, no? Basta wag lang susobra. Kasi kapag sumobra, doon na nagkakaroon ng problema. Parang sa alak lang, 'di ba? Pag sumobra, doon lang nagiging masama. So, you have to game responsibly, you have to drink responsibly, and you have to be responsible handling your life. Dahil lahat naman tayo may choice. Yung iba nga lang, sumusobra. Hindi na nakakakontrol ng sarili. And that happened to our secret file sender. Hindi niya na nakontrol yung sarili niya. Kinailangan niya na makaranas ng isang malupit na sitwasyon para magising siya doon sa pagkalulong niya. Pakinggan naman natin ang kabisyo natin na nag-share na si Mark Decena. Buti naman natauhan siya kasi mali na ipagpatuloy ang mali. Hanga ako sa kanya na kahit nagkamali siya, natuto siyang bumangon. Saludo ako kay China na pinakulong pero tinulungan pa ng kanyang amo na makalabas. Bawi na lang siya sa anak niya. Yun lamang po, pabati kay Jeric Almohela na birthday ngayon. Uy, happy birthday sa'yo, Jeric. Ito pa sabi ni Darwin, sa mga gusto maging OFW, huwag masyadong mag-focus sa perang kikitain nyo sa pagtatrabaho dahil yan din ang sisilaw sa hindi magandang gawain. To be honest, maraming beses akong nakarinig sa programa ni Senator Raffy about sa mga distress OFW na ang issue either gusto nang umuwi dahil expired ang contract or sa pananakit ng mga amo nila.
Actually, diba? Alam ko panghapon yung oras nun eh. Nung programa ni Idol Rafi. Hello, Idol Rafi. Shoutout nga pala sa'yo, Idol Rafi Tulpo. Anyway, ito pa sabi ni Gabrieta. Ang mapapayo ko lang sa ating SF sender, mabuti na lang sa loob ng 22 years na pananatili mo sa amo mo sa ibang bansa. Nadala ka sa pang-aabuso niya. Ayos lang sana mga ibang bansa. Basta wag lang magtrabaho sa mga malalaking bahay na maganda na may among mabagsik. Baka mamaya mapatay ka o mapagmalupitan ka. Pabati po, DJ Rocky. Hindi yata na-inform to si Gabrieta na napalipat na siya ng amo niya. Sa una nga lang niyang amo yun. Yung napagmalupitan siya. Yung sa pangalawang amo niya, mabait na. O, ito pa sabi ni Sunshine. Para kay Sender, ito ng pagkakataon mo para bumawi sa pamilya mo. Especially sa nag-iisang anak mo. Ang lakas mo pa rin kay Lord kasi hindi ka niya pinabayaan. Lesson na sa iyo na dapat minamahal talaga kung ano. Yung mga dapat mong pahalagahan. At yung perang pinaghihirapan ay hindi dapat sinasamba. Makontento sa kung anong meron. Good luck sa iyo, Sender. Pag-isipan mong mabuti ang gagawin mong negosyo para hindi mabaliwala ang 22 years na isinakripisyo mo sa ibang bansa. True. Ito pa sabi ni Charles, 22 years ginawa kang bilanggo. Hindi alam ng pamilya mo. Sad to hear that. Pero good thing makakauwi ka na at ito na yung time na ipagtapat mo na sa iyong nanay ang nangyari sa iyo. Ang bigat pa naman dyan sa Middle East. Hindi ko alam kung paano mo na kaya yan pero salute to you. True. Ito pa sabi ni Matt Vito, dapat ate nilason mo yung amo mo nung una. Pa-shoutout po sa truck driver at helper ng GST na sina Lalot, Jason Bernie, Araka, Ledong, Joey Alexander at sa JCR na sina Greg Vito, Fred at si Edgar Bailon. Oy, bad naman yung lasunin. Pakulam na lang kayo. Pag nasa Pilipinas lang yung amo mong Arabo, di sana napakulam mo na, diba? Dali-daling gawin nun eh. Pakulam mo, diba? Punta ka lang sa ganito-ganyan. Marami ka ng contact dyan. Oh. Gusto mo nga, bayad ka lang ng 5,000. May handa nang gumawa ng ano para sa'yo. Charot! Darot! Hoy, biro lang ha. But anyway, Sender China, sobrang nabibilib ako sa tatag na meron ka. Maswerte ka rin. Alam mo kung bakit? Yung amo mo natagpuan pagkatapos ng malupit mong amo, ay, grabe. Biyaya ng Panginoon yun. Biruin mo, hindi ka naman kilala, hindi mo naman siya talaga kilala. Pero pinatuloy ka sa magandang bahay niya. Tapos ginawa kang supervisor ng kumpanya niya, ng negosyo niya. Tapos dahil nalulung ka sa sugal, naipatalo mo yung pera niya sa negosyo. Naipakulong ko taloy. Pero, tingnan mo naman yung ginawa sa'yo nung amo mong yun. Inilabas ka pa rin sa kulungan. Ganon yung mga taong nakakabilib. Yung alam nilang nagkamali lang yung tao, pero alam nilang may mabuti pa rin dun sa puso ng tao, kaya hindi nila susukuan. Nakaka-amaze kung paano mag-isip at maniwala yung mga ganong klaseng tao. It's as if ini-embody nila yung katangian na meron si Jesus Christ. Alam mo yung kulang na lang parang haplusin mo yung katawan ng amo mong yun tapos mag-sign of the cross ka. Kasi hindi ka pinabayaan eh. Pwede ka na lang mabulok sa kulungan. Hello, nakagawa ka ng mali. Pero hindi. Nung alam na niya na sapat na yung oras na yun para makulong ka at malaman mo kung gaano kagrabe yung nangyari at kung gaano kagrabe yung pinsalang nangyari dun sa kanyang negosyo, para ma-realize mo rin na nagkamali ka talaga, kailangan mo yun eh. Para matuto ka. Kasi kapag nakulong ka lang ng isang araw, isang gabi, tapos pinalaya ka agad, mararamdaman mo kaya yung gravity ng ginawa mong pagkakamali, ng ginawa mong kasalanan? Di ba hindi? Kaya minsan may mga taong pinahihirapan din yung ibang tao na kahit mahal nila at kahit alam nilang nahihirapan,
titiisin nila. Kasi alam nila sa paraang yun, matututo yung taong mahal nila. Sana ganun tayo, no? Kung paano tayo magdisiplina sa mga taong mahal natin. Hindi yung ibibigay natin agad sa kanila yung request nila nang hindi man lang sila nangihirapan. Kailangan yun eh. Kasi magkakaroon po ng transformasyon ang isang tao kapag dumanas siya sa hirap. Pag pinatikim mo sa kanya, pinalamon mo sa kanya yung mali na ginawa niya. Hindi para isadlak pa siya, no? Ibaba pa siya na, ito talaga nagkamali ka eh. Sige ka, wala ka ng chance na umahon dyan o tumayo. Hindi. Kailangan pagdaanan ng tao yun para magkaroon siya ng transformasyon, para ma-realize niya lahat ng mga bagay na nagawa niya nang sa gayon. Ipunin niya yung hiya, yung kalungkutan, at i-transform ito sa lakas. Huwag mo lang papatayin yung pag-asa niya na kaya niya pang magbago, na kaya niyang itama kung ano man yung mali. So, na-amaze talaga ako dun sa among yun. Sa totoo lang, na-amaze ako. Yun yung mga taong hindi ka hahayaang maging masama habang buhay. Yun yung mga taong dadalhin ka sa kabutihan. Oo, ipaparana sa'yo yung hirap. At eventually, tatanggalin ka din dun kapag alam niyang tama na yung pagkakataon. Kasi alam niyang hindi ka naman talaga completely masamang tao. Nagkaroon ka lang ng gawaing masama pero hindi ka masamang tao. Naniniwala ka ba doon, Kabisyo, na wala naman talagang masamang tao? Meron lang talagang hayop. Na nagbabalat kayong tao. Oo. Pero madalas po sa mga nangyayari sa mga tao, mabubuti naman to mga to eh. Nagkakaroon lang ng pagkakamali sa buhay. At kailangan natin gawin ng mga nagmamahal sa taong to na nagkamali ay suportahan siya, dalhin siya sa tama. Hindi isadlak pa siya sa pagkakamali niya. Tayo magbibigay ng pag-asa sa kanya na kaya pa niya na bumangon dun sa paghihirap na yun, sa kamaliang yun. So girl, alam kong alam mo na kung anong dapat mong gawin ngayon. Bumawi sa anak mo, magnegosyo. You are now stronger, wiser, and better. I-apply mo lahat ng mga natutunan mo sa Saudi. Pag-uwi mo ng Pilipinas, baon-baon mo lahat ng mga isinakripisyo mo sa ibang bansa. Pag-uwi mo ng Pilipinas. Na-imagine ko yung pagkikita ninyo ng anak mo. Hindi ko sure kung ano yung magiging itsura niya, magiging reaksyon niya, paglapit niya sa'yo. Pero sure ako na maiiyak ka. And I'm sure kung sakali man na lumayo yung loob niya sa'yo, maintindihan mo at susubukan mo lahat ng paraan para mapalapit uli sa anak mo. May pagkakataon ka pa para makapag-spend ng time sa nanay mo, sa anak mo. Kaya make the most out of it. Make the most out of it. Itong pagkakataon na ito ay regalo sa iyo. You deserve this. You've been sacrificing for 22 years. And now it's your time para anihin yung mga itinanim mo.
Sa mga kabisyo po natin out there na gusto mag-share ng kanilang secrets, share it to me, raketera@gmail.com. I gotta say BRB for top secrets. Oy, si top secrets na. Ito na yung mga siwalatan ng mga sikreto ng mga kabisyo nating maraming itinatago. Maraming agam-agam. Maraming ikinikimkim sa kanilang mga puso't isipan. Kapiling pa rin si DJ Raketera, ang Basa Princess ng Love Radio. And you are listening here sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. This is Sheena's Secret File. Ramdam na ang Pasko sa Love Radio. Basic!